Hi mga moms, good day. So, time check, it's already 10 o'clock in the morning and kararating ko lang dito sa store. At ito na nga, pagising ko, naipitan na naman ako ng ugat sa paa. Ganun na siguro talaga kapag tumatanda. Ang sakit. Well, maliban dyan, late na ako nakatulog. No? So, ngayon, magluluto pa lang ako ng siguro mga ilang putahe na lang din. Kasi nanghinayang naman ako na hindi siya maluto. Eh, baka masira. At sabi mo, pwede naman bukas. So, meron pa naman akong 2 hours para makapagluto at makapag-prepared. So, hopefully, marami pa akong magawa while filming this video. Nagsaing na ako. Mga ilang putahe lang namin sinabi ko. Pero, yun nga, again, gaya nasabi ko. Sana makarami pa ako ng scenes. Kasi mostly pag umaga talaga marami na rin kumakain. Pero pansin ko talaga unti lang yung mga estudyante ngayon. Nakita ko yung kaunti lang yung mga pumasok o yung mga nandito ng estudyante. So, inuna ko yung mga favorite nila, yung leeg, yung manok, at saka ang lumpia. Ayun, for sure hahanapin nila ito. So, kailangan kapag marinate na ako para mamaya, hulog na lang ako ng hundok. Kahit mga ilang piraso lang, sisayang naman. Tapos kahapon, bumili ako ng gas kasi, di ba naubusan na ako. Ito ang pinaka-ano dyan, pinaka-challenging. Sana magustuhan nila yung luto ko. Kasi syempre ibang lasa. So, abangan nyo na lang later. Ha? Hindi na natin maubos ko yung niluto. Dual purpose na tayo. Gamitin na natin pagiging octopus natin. So, habang nagpiprito ako, now, nagigisa naman na ako. Ay, maghihiwa na ako ng mga para sa chop suey at saka sa gagawin kong adobong baboy. Buti na lang yan yung iba kong mga soaking boys. Pinabili ko na ibang mga kulang kong putahe. Kasi naano ko kahapon na short. Kaya pinabili ko muna siya na patatas. Para mamaya ready na. Kakayak yung sibuyas. Parang yung rush natin. Sana mabot siya bago mag alas 2. Yes! Finally, ay nakaluto na ako ng lumpia at mga fried chicken. So, hindi pa tapos. Marami pa tayong fried chicken. Pero, at least na tayong ulam. So, yung fried chicken and lumpia. Ito naman yung ating adobo. Pang kalendarya. Ang liit ng cut, yes, totoo po. So, hopefully magustuhan nila yung timpla at lasa. Good luck to me. So, malaking good luck! Ako po. Marunong naman akong magluto, pero hindi ako magaling. Alam mo yun, so magkaiba siya. So, hopefully, magustuhan nila. So, i-ready na natin siya. Magtakan naman na tayo ng rice. Ano wala sila? Kasi di ba, strike tapos Ay, oo. so akala namin wala ring tao tapos ang alam namin unti na lang din yung mga student kasi tapos na exam and clearance na lang. So sabi nila ako na lang daw. Kasi nga naman yung ibabayad ko sa kanila tapos unti lang yung sales namin. Tsaka isa ka chicken. Fried chicken. And Ketchup. Dalawa. isama ko na ito yung lumpia. May pilay ako ngayon. Oh my God. Kaya, aray-aray. Ay! Yun lang ma'am, wala na akong ketchup. Wala kang ketchup. Oo, naubusan na ako.
magbabalot na tayo ng kanin. Actually, kahit sa rice ilan lang yung sinain. Ay, init. Sana makarami pa. Habang nagpipray ko dun sa likod. Marami tayo ng so, ay, nakatrida ako ni guys. Time check, ano na, 11:10 na. So, maya-maya, maglalabasan na sila. Medyo nakakaratel lang kasi. Yun nga. So, mamaya samahan ninyo ako kung paano ko itatawid tong araw na. Ayoko na sana talagang itinda kasi nga may pilay ako. Kaya lang, yung karne ba, inisip ko baka masira, malulugi, sayang. So, tapusin ko muna itong pagbabalot ng kanin. See you later. So, ito lang. 50. Manami. Thank you. Ano? 20 yung liog. May barya si nanay. Ay, fine. Sa pinakataas. Sorry. Uy, wala. Hi, Nay. Ako lang. Where are the others? Dua. Thank you. Ay, 5 isa. Uy. So, dalawa rin. 15. Ilang rice? Thank you. So this is it mga moms. As in, ayan lang. Hindi lang yung aking nalupa. Yun na lang di kinaya ng aking paa. Kasi parot pa rito ba? Nangalay ako. Gagamitin ba ni kuya mo yan? Papasok siya? Ano? Hindi na umuwi si kuya mo? Kapag gamit niya, umuwi. Siya kasi nagpunta. Kaya, ayan na, sinipin ko na lang yung sinipin ko na lang po yung ano? Uban-ban sila ni ano? Yung isa. Katong, ano ba? Katong foreigner. I see. What? Ko lagi. Sige. Diyan, bigyan mo muna ang soft drinks si sir. 15 lang, sir. Pag-buksan mo na ano ba, yung soft drinks si sir. Ha? Naman ako ibang sudan. Naman ako. Ayan sila mga ma'am. Pagkalumpia. Ha? Yung lumpia? 50. 20.
Ilang lumpia? Apat. Wala man tayong gravy na. Sa liog. Ilang liog? Isa. Isa-isa lang, mahina tayo yun. Ano sa'yo? Liog. Sino may barya? Sino may barya sa inyo? Coins ba? 50. Ano na dito? Rice. Wait lang, wala ko na. Wala ko barya. Sino may barya pa dyan? Alin? Gawa. 100 pera mo, no? Wait lang, ha? Ano sa'yo? Aray po. Isa na lang. OMG. Yes, mga moms. Ito na lang natira sa ating mga tinda. So, ang cook. Ate, ay kuya, pasabay na ako nito. Kuya, pasabay pa rin isang kanto. Yan. Oo. Pakuluan lang. Oo. Ay, hindi. So, ubos na mga moms. May mga kumakain pa sa loob. So, bukas agahan ko na lang kasi medyo na late tayo. No? Gising kanina. Pinala na yung chicken na. Chicken! Ito, 20 isa. Isa na lang. Chicken. Liog sa'yo. Bacon to yan. Yan ang 20. 50 po. Bukas na kayo bawi sa kanton, ha? Aray-aray ako ngayon eh. Wings or wings? Thank you. Sa dalawa. Aray! Yehey! Aray! Sakit. Yehey! Naubos yung ating mga ulam. Tapos yung natitira kong mga hotdog na malalaki. Plano ko kasi yung bukas ko na inulutuin for almusal. Nakailan tayo hotdog? 6, 7, 8. 10. Ha? Tulo, edi nakaano tayo? 12, oo. So naka-siyam nga tayo na hotdog, diba? Nakahabol. So, baka may mag-rice. Kumain ka na kayo, wala ka bang klase? Andito po si Dudong. To the rescue ang ating mga boys. Kaon na ka? Na ka na magkaon? Nakakapay klase. So, nakadagdag tayo sa sales, additional. Sila naman ay kakain na. Buti andito sila. Kasi kung nagkataon, malamang sa malamang itong pa ako talaga iba na to. So, bibilang na ka ng sales. Thank you so much. So, bukas agahan ko na lang. Malamang dito na ako matutulog. Kasi, hindi ko pwedeng bugbugin dito pa ako na palakad-lakad. Tatawid ako na sa babalik ako. Buti na lang, meron ako na lang extra random day. So, bibilang na tayo ng sales. Magkano kaya tayo ngayon? Good luck. Thank you so much for watching.